Pinoy Bus Driver TV. And regards si Kapitan. Ha? And regards sa iyo. Oo. Yung kapitan. Regards na ako sa mga ano dyan. Oo. Isa, vlog ka ngayon? Oo. Sabi mo sa to. Naka naman siguro, naka-kontra na, naka-kubra na. Gamay pa. Pugsit! Sabi ko Pugsit, mga nagabi sa inyo lahat. Dito na tayo sa Matog Pier. Quarter to 8 ng gabi sa araw ng Martes. May 9, 2023. Ayan, ito. Kada daon natin ito sa Matog Pier, may Kabuset. Si pangatlong kampiyon naman ang titira. Ako matutulog na. Doon yung ordinary sa kabila. Ayun o. Kaya panakay na yung Kabuset. Kawawa na ng pasayro natin. Wala, yung gray na ilaw Kabuset na tanggal naman siguro yung wire niyan. Shout out sa mga tracking Kabuset. So, Giante Trucking at sa LTV. Grabe naman. Silaw, Kabuset, silaw. Rehab. Kenglong. Ora.